Yung pagkain niya, guys, nilagyan niya ng glue. O sige, be. Alam mo, 10 yata yung tinanim kong malunggay kahit isa hindi na. Ando yung ano, sabaw ni Lloyd eh. Sabaw ko ba? Good morning, Philippines! Good morning, everything. Good morning, guys. 7:08 ng umaga, Sunday. Thank you, Lord, for this day. My husband is still not calling me. Hello. Hi, baby. Yeah, How you doing over there? doing How you feeling? alright. Why you sleeping still? I'm not sleeping. I just got out of shower. So, ngayon guys, sobrang aga kong magluluto. I don't know kung ang camera ko okay na kasi lately talaga yung camera ko, change ko yung settings. Ang nangyayari, ang pangit ng ang pangit ng quality ng camera. Guminaw ang mundo. Yung knee ko, yung left knee, sumakit na naman siya kasi may problema tayo sa tuhod eh. So, ngayon guys, ikakat ko lang itong pork kasi lutuin ko itong string beans with pork. So, yun. Ito yung paborito ni Tami na gustong-gusto niya yung pork na walang taba. So, kaya ito yung pork na dinifrost ko kahapon na hindi ko naluto. Lakwat siya ako kahapon, guys. Grabe yung lakwat siya ko. Buong araw, nagpunta sa bahay para magkaraoke, lakwat siya na naman. Diba? Nag-enjoy pa doon sa Filipino store. Grabe yung mga tao doon. Ang saya. Masaya doon, guys. Kung andito kayo sa New York, research niyo Food Bites. Masaya siya. Ilang pork ba to? 4? Hala, madami. So, ngayon, guys, magka-cut sana ako ng damo. Kasi alam nyo naman, ako yung taga-cut ng damo. Pag wala si Tami. Continue ko sana yung sa harapan. Kaso, mahirap kasi aalis pa ako. Si Inday Garutay, pinaglinis ko na. Magmamap pa ako sa floor. And then, ano pang ganap? Mag-edit pa ako, guys. So, I think mamaya ako na sila kunin. Si Brenda, excited yun mag-karaoke, guys. So, gustong-gusto yung karaoke. Sabi niya, agahan. Maaga daw ko siyang kunin. So, mamaya kunin ko sila. Anong oras kasi muna ako mag-edit. So, iti-text ko sila kung anong oras kasi hindi ko sila binigyan kung anong oras ko sila kunin kasi alam nyo naman, guys. Hindi ko talaga alam, diba? Hindi natin alam yung ganap. Yun, loto-loto lang tayo, guys. Tapos na po tayo nag-cut ng mga sangkap natin. So, ngayon loto tayo kasi para 8 o'clock na. Hi, guys. Tapos na po ako nagluluto for Tammy's ulam. Iba naman yung lulutuin ko para sa mga bisita natin mamaya. Dried fish and something. Ito kasi, bakit isisave ko siya kay Tammy, guys. Sa tagal-tagal kasi ko 2 years na akong nag-garden, diba? 2 years na akong nag-garden. Kasi ang palaging bibig ni Tammy, pag may string beans, ako daw palaging kumakain. Hindi man lang daw siya nakatikim. So ngayon, kaya nga niluto ko ito kasi dahil sa pork. At saka bukas, parang wala na akong time bukas ba. Yan. Bukas kasi magkakat ako ng grass. And then, ayaw kong maraming ganap. Kasi nakakapagod magkat ng grass, guys. Grabe. So, ito siya. Luto na. Tapos na ito. So, uuwi na ako. Kunin ko na yung dalawa. 11:22 na ng hold on. So, 11:22 na ng umaga, malapit na magtanghali. So ngayon, ready na ako mag-live dito, Lubat. Ala. Puno na pa to along SD card ko, guys. Puno na pala. Nakikita ko sa screen, puno na pala. But anyway, so i-pick up ko lang yung dalawa para punta sa bahay, mag-karaoke. And yun, karaoke and kain-kain. Yeah, so yun, kain-kain lang. Magkakaraoke daw tong dalawa. Ay, dalawa. Pati. Thank you. Magkakaraoke daw tong dalawa. Ano na? Be, nagluto ako ng biko. Pero, Ay.
katapusan, nag-i-impake na kami. Walang ano? Mamaya na lang pag tapos na sila. Okay lang. Sige lang, kahit lang. Okay lang. Abnormal tong kapatid ko Ano eh. be? Akala ko ang nabili ko coconut milk, coconut cream pala. So yun yung ginawa kong pang topping niya. Alam mo yung tumigas siya. Anong Pero nilagay ko tumigas? pa din. Nilagay mo pa rin. Okay. Tapos nilagyan ko ng Biko man yan, di ba? Oo. So, Biko rin. Sim lang. Guys, tignan niyo to si Brenda, guys. Yung pagkain niya, guys, nilagyan niya ng glue. Ay, para siyang karamel na. Oo. Ganito pala yun pagka yung coconut cream. Yung pagka gumawa ka ng pinakulada, di ba yun yung... Ay, ganun ba yun? Oo. Eh, ano, hilahin mo na. Akala ko yung coconut milk. Paano? Bigyan kita ng tinidor. Gusto mo? Matutusok yung pork. Ay, matutusok yung ano. Sus, ang bango nito. Si Brenda mahilig sa Biko. Oo, mahilig ako sa biko. Pero yung Yan si pork, Lodi. hindi nila kakain. Ha? Hindi ka makakain, no? Kapag walang kasama, no? Pagka mag-isa ka Ikaw lang mag-isa. Sabi ng asawa ko ang tamis. Tignan nyo, guys. Sobrang silusa ni Roxy. Si Misty lang yung hawak-hawakan. Silusa talaga. Look. Oh, ganyan yan siya. Umalis yan, be, pero nasasaktan yun. At saka, ano na ako. Bibili ka ng growing light? Oh, growing light, bibili. Pwede kayo magmanuka na doon sa baba. Manukan. Yun yung plano namin, bimanukan. Pero, ang dami ng ano. Magmanukan talaga. Grabe ng problema sa manukan talaga. Lulutuin mo na ito, mana. Oh, pwede naman. Bakit? Maaga pa? Oo, maaga pa. Yung alam mo na yung lutuin yung isa. Yun na lang muna. Ay, meron ako batong. Mag-harvest muna ako sa labas. Ako mag-harvest ka. Kayo harvest. Itakpan mo nga yan. Hoy. Ano yung itakip mo? Ito na, okay na ito. Sorry, baby. Tingnan mo para... Oh, kuha kayo. Oh, dalhin mo, Brenda. I-vlog ko kayo. Ay, String beans lang, ha? Sabihin ko sa iyo, mag-ingat sa... Meron akong tinatanim dito. Kukunin natin, be. Ha? Tika. Meron ako ditong tinatanim, oh. Ito, di ba? Raspberry. Ito, dito, no? Ito. Meron akong tinatanim dyan. Ano yung kasi namin? String beans? String beans. Malaki lang, ha? Yung malaki. Bakit ano maliit? Ayun. Yung ano, ready na, ha? Ayaw mo na O, sige, maliit. punta ka doon. Sige. Oo. Ano, may bubuyog, no? Wala sa'yo. Mas konti yung ano mo ngayon. Oo, konti lang. Parang nagtanim din ako ng ganito, be. Pero alam mo, isa lang yung tumubo, isa lang din ang... Si Brenda. O, sige, kuha din ako dito, baka. Hala, baka asawa mo yun, be. Pagkawasan turot. Ay, ganun pala. Pagka sa ano, be? Be, ano ka? Pagka sa... Nasa postcard siya, be. Oo. Kaya lang yung, nagre-reply kasi busy siya. Pero pag sa work niya talaga sa Brooklyn, anytime na pag nag-message ako, nagre-reply agad. Oo. Kasi Brenda. May time. Huy, meron pa man doon, be. Saan? Sa likuran, tignan mo. Sa likuran, tignan mo. Gusto ko lang kumuha din dyan para... Ah, sus, nakisabay. Wala na. Okay na, kunin mo. Ito, di ba? Oo. Roxy, hindi tayo bati ah. Doon sa likuran, be. Kunin mo nandun sa likuran. So, lalabas ka. Ako dun sa labas eh. Oh, sige. Hindi tayo bati. Dito. Ayun, Nandun sa labas. may Meron. Meron pa dito, oh. Meron dito, guys. Ay, pag sa Long Island na kami, be, dahil ang ganito rin yung, yung sa backyard nila. Makakapagpunta ako ng Maraming gulay, no? Oo. Kasi dito sa amin Bago dito, ba dapat kalaki? Patingin nga. Sige, kahit basta kayo makain na. sa amin dito, malit lang yung backyard namin. Tapos, ang lalaki pa ng puno doon, kaya wala masyadong yung shadow ba, yung Oo. hindi naaarawan. Ito, oh. Pwede na to, oh. Pwede na to. Para makakain tayo ba? Harvest kami ng sitaw ni Roxy at Nesty. Huy, ginoo ko. Si Roxy's Misty Aso. Oh, di ba, oh? Kunin ko lang tong mga kinakain ng mga hinayupak. Oh, di doon na sa bahay. Linisin. Wala na dito. Roxy! Nalibang si Roxy, oh. Very good ka, Roxy. Malayo. Wala na yung zucchini mo. Wala na. Oh, dati yung zucchini niya dito. Ang dami. Ang dami. Itong part na to. As in,
O, ta na, ta. Ang dami, ilan na yung nabigay mong zucchini O, sa akin eh. kayo, ito lang yun. Kayo lang naman daw lawa kung kakain. Bakit ikaw? Hoy, di ba ang dami ko, di ba? Tignan mo to, Brin. Grabe. Be, may talong oh. Tapos, Oo, ay, may ito, talo nga eh. Pwede kang magpakbit, be. Pakbit? Oo. Hindi man ako marunong. Oh, pwede na yung red. Luide, yung ano mo, oh. Tumaas na at saka nagkasanga na. Meron ako ibigay sa'yo, Brin, at saka kay Luide din, malunggay. O sige, be. Alam mo, 10 yata yung tinanim kong malunggay kahit isa hindi na. Nandun akin sa loob ng bahay, tinanim ko. Grabe. Ano, kailangan kong hugasan, di ba? Hugasan. Be, nahanap ko yung talong. Walang kasize dyan eh. Wala, no? Malaki masyado. Ay, meron ng malaki. Ay, malaki. Akala ko to si Luide. Be, meron doon talong, oh. Gusto mo? Gusto mo? Yung talong ni Mark. Kaya tumatawa. Ang talong ni Mark. Tignan mo. Tawa, be. Alam mo kung ganong tawa na ni Lordy? Oh, ibang iniisip niya. Iisip na Uy, kamatis pala na hilaw. Yung hinog-hinog na hilaw-hilaw. What? No, ito be, kunin mo be. Itong yellow, parsley. Ito o yung yellow-yellow na para sa ano, bagoong. Oo, bagoong. Huwag na magsabi ng matigas. Okay. Meron, wala na. Masarap kasi yung bagoong. Dali, kanina pa yung matigas na yun. Ito, may cherry tomato dito. Okay. Uy, pwede man hilaw na sa bagoong. Di ba? Naalin? Na tomato. Oo. Ito marami siya oh. Uy, gusto ko malaki. Gusto, malaki na kamatis. Matigas. Ano pa ba talaga gusto mo? Malaki, matigas na ano? Yung tomato na ano, okay, malaki. tomato. Ayaw mo to? Pwede mo yan. Ayaw mo to? Pero pinipitas pa din. Pitas pa rin niya. Ito, oh, malaki. Roxy. Walang katulad nito. Okay naman. Masarap man ito sa bagoong. Yung hilaw. Yung hilaw na malaki. Hilaw-hilaw. So, baby pa, kaluka. So, ito, may yellow na. Okay na. Ang lalaki na ito. Next mo na lang siyang pitasin din. Oo. Tama na. Ano yun? Okay. Tumitas pa kayo. Magdahan-dahan kayo kasi may bubuyog dyan. Malaki kasi matigas. Masarap ba? Yan guys, harvest natin. Itong mga babaeng to kumakanta, stop. Tapusin. Usin. Dan dito sila, kanta daw sila. Hello daw, hello mo na. Hello. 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 Hey everyone! Si Brenda! Hoy, yung ang kapitbahay makasi. Ano yung baliw doon? Ito guys. Ang dami guys. 6 ata. Ito 6 to, Bren. Grabe si Brenda. 6 talaga gusto. Kantot ito guys. Kantot. Hindi ito kanton. Kantot daw yan. Yun si Brenda. Oh no! So, yun. So, para ito sa ano, sa bagoong ba? Paris. Ito guys, takot sa karaoke, oh. Walang katapusan. Wala naman kumanta eh. Kanta ka dyan, Tia. Akala ko nagtulungan kayo dyan. Wala pa yung ano? Ano? Ako na. Doon kayo, kanta kayo dan. Kanta lang kayo doon, kanta. Wala pa yung ano, be. Wala pa yung tawag nun. Malambot lang siya. Malambot. Sobrang lambot ba or ano? Hindi, tama lang siya kasi ano siya eh. Tulog na yan? Kantahin niyo! Oo nga. Sayawan mo, Fred. Ito, oh, dito yung ano natin, Brenda, ha? Anim yan. Baby. Ano yan? Ano yan? Ano yan?
Sabaw ha, gusto ko sabaw. Ano to? Ay, yung ano nga pala. Ano yan? Sabaw. Na malayo si Lloyd sa sabaw Okay niya. na, ano ka ba? Okay na. Kaya nga nandito ako eh. Iiyak yun ba? Iiyak na yan. Hindi ba yung okay na ay? Yan, ha? Hindi, okay lang yan dyan. Yung dilis, ito yung suka kung gusto niyo ng suka. Okay? Okay po. Ano yung gusto mo, be? Ang sabaw. Shibew, shibew. Kain lang kami. Wala lang kami. Masarap ito i-mix sa kanin ba? Nakakatawa, di ba? Itong ano ba? Uy, ito oh, nandito yung ano ko. Dito, rice. Oh. Ang bango ng amoy. Ang bango ng bango. Kamay kayo kung gusto niyo. Hala, may sabaw pala ito dahil kasi iso sa sumito ba? Oo. Masarap Tapos yan, yung masarap ano yan sa niya, kanin. siguro. Masarap yan sa kanin ba? Kaya nga. Ito ba? Yung sabaw niya kasi bagoong. Diba? Ako, magkakamay ako. Pag kamay Dahil may mo ay. pansit. Wala, may space ka, Brenda? Hindi, ang salamba, ang sarap. Ano? Yung ano? Pansit kanton. Hindi, yung ano, sabaw ni Lloyd eh. Sabaw ko ba? Kay ano lang yun, kay Marlon lang yung Rinig na sabaw niya. rinig tayo ba? Nandun be. Harap be, yung may lights. Harap man sa may mga ano. Ito? Yan. Hindi, hindi. Yung power. Power. Ah, yung Long press daw. Mhm. Kanina din sa akin, pindot ako ng pindot. Kanton. Maanghang yung kanton. Ang pantot. Mhm. Hindi. Hindi. Mhm. Diba? Sarap, thank you. Hala, parang walang lasa yung ano. Kanton. Sa dami kasing kanton. Hindi tumalab yung ano. Ayaw ni Marlon na kumakain ako ng mga kanton. Yung mga ano. Bakit? Kahit yung mga cup noodles, Mhm. ayaw niya. Ang dami kasi yung ano. Preservative na. Ang sarap ng sabaw, be. Pero Sarap syempre, Pork, naman. pork ito, be. Mm-mm. Ang init. Walang kibuan. mga gutom. Gutom? Sabi pa ni Roxy, ay salamat. Wala nang sound. Kakatuloy din, buti sana kung magandang pakinggan. Kasi, ano sila? Yung hearing nila ba? Mm-mm. Malakas sa kanila yun. Rinig na rinig nga nila yung ano apak na ibang hayop. Yun pala yung sound na. Oo. Kaya sila tumatahol agad eh, di ba? Masanay kay Roxy. Pilipina yung ina ninyo. Pero mas maingay yata ang mga puti dito. Hindi, tayo yung maingay. Can we work it out? Only time will tell. It's gonna take a lot, 'cause we've been through hell. I can't be without you. I've tried and I failed. So can we work it out? Only time will tell. Why do you keep telling me nothing? Lalo yung cherry tomato. Wala. O, kumakain ka nakakawa ko na. Diba may mga tinanim kaming carrot, diba? Nilagay ko seeds. So, yung parang dikit-dikit, ang dami. Sabi niya mag-harvest na tayo ng carrot natin, sabi niya ganun. So, kinuha niya dalawa. Tag-isa daw kami. Mas malaki pa yung titi ng tapos sabi niya, eto na yung dinner natin. Parang ang liit. Talagang ganyan. Oh. Ano yan? Carrot. Ang maliit. Kasi nagdidikit-dikit sila, be. So, Sabi parang niya, walang ano. hindi niya kinuha lahat, pero kumuha lang siya ng dalawa. Yun daw yung dinner namin, tag-isa kami. Brenda, yung asawa mo, picky ba sa pagkain? Hindi siya, pero hindi siya kumakain ng seafood, baboy, okra. Yun. Hindi siya, pero kung Pero ano yung- kumakain siya ng mga barbecue, mga ganun. basta hindi baboy. Yung mga manok. Pero bihira lang, be. Hindi masyado. Ang sarap ng pagkain. Dami natin palang pagkain. Hoy, marami pang sabaw. Sabawin nyo na. Si Lloyd, okay lang, hurutin natin ito, dahil. Ang sarap ng ano ni Lloyd.
Masarap talaga si Lloydie magluto ng ano, sinigang. Paksiw ba to? Ay, sinigang. Sinigang paksu ka dyan. Nawala si Brenda dahil sa food. Dahil sa pudpud. Masarap si Lloydie magluto ng sabaw. Lasang? Lloydie, anong specialty mo ano? Brain. Pritong tuyo. Biko. Biko. Mamayo yung biko mo ha? Ano yan? Kailangan ba yung initin? Kaya lang sa oven. Kung ayaw mo nang Maginaw? ma-hard, yung matigas yung ano niya. Matigas na naman, di ba? Ayaw matigas ba? Gusto mo na matigas ba? Hindi. Masakit. Magdudugo. Yung lalamunan. Uy, hindi talaga to sila ba? Lalamunan? Wala naman kami sinabi. Pero yung tawa ninyo parang iba. Lalamunan yung magdugo. Ah, nilamon nyo pala. Masarap yung ano, tomato pala pag ganito. Ang sarap din yung kanton halo sa ano, kanin. Be, gusto mo ng sabaw, Be? Meron pa? Okay. Ito, ang sarap. Tingnan mo, ibubuil-buil mo lang siya. Okay na. Bagoong. Niloto si Paret. At saka onion at garlic. Ah, onion at saka tomato lang. Ayun, sa kanito lang yun. Child, the world's so wild, but you build your own. When the stars start to shine, but it's stars I love you. I swear that I love you. You are my pretty Rolex. My memory wander away, oh grander on the sleep I left behind. And no more memories come for me. Pag-elementar ka lang. Pag-elementar yan, Be. Hi guys! So ngayon, nandito na tayo sa bahay and so yun, na-drop ko na sila kanina lang and then kanina lang din ako nakauwi dito. So yun guys, salamat guys sa time ninyo. Salamat sa panonood. Thank you so much. And so yun, salamat sa pag-click. And also salamat sa mga followers sa Facebook page natin po. Thank you so much. And yun, so sana kita-kits tayo the next time. Anyway, I will see you guys tomorrow. Please don't forget to like and subscribe. Thank you guys. Kita-kits tayo bukas.